Sa video nito, ituturo ko sa inyo paano laruin si Top LC. Una, punta po kayo sa Play Store. Yan. Search nyo lang po si Top LC. Yan. Then download nyo po. Pagka install nyo po, open nyo lang. Ayan. Pwede po kayong mag-sign in dito gamit si Google or kaya yung Facebook account nyo. Ako, ang ginamit ko po ay Facebook account ko. Click nyo lang po yung Facebook. Ayan. Then, kailangan nyo po dito mag-input ng referral code. Punta lang po kayo dito sa my heart. Ito po. Ayan, punta lang po kayo dyan. Click nyo po yan. Then, meron dyan nakalagay na input referral code. Ayan, ilagay nyo lang po yan, yung WDRDPQ86 para po magkaroon kayo ng 300 coins. At para din po lumabas itong parang box. Pag hindi po kasi kayo nag-input ng referral code, hindi po lalabas yan. Hindi po kayo makakapag-withdraw dito. Then, click nyo po yan. Yan. Pagka-input nyo po doon ng referral code, lalabas na po ito. Yan, 48,000 coins is equivalent to $3. 78,000 coins is equivalent to $5. And so on. And paano nga ba tayo makakaipon ng coins dito? I-tap mo lang po itong help yan. Yan, tap mo lang po. Tapos makikita po kayo dito itong parang napupuno. Ito. Yan po. Pag napuno po yan, ayan. Tap nyo lang po siya. Pag napuno nyo po yan ay meron po lalabas na parang box din. Ayan. Paglabas po niyan, may makukulik pa kayong gold coins. Pwede nyo po siyang i-times 6, pero manonood po kayo ng ads. Pero I suggest na manood kayo ng ads para times 6 yung makuha nyong gold coins. Ayan, nanood lang tayo ng ads. More or less, mabilis lang naman yung ads dito. Nasa 15 seconds or 10 seconds. Ayan, pagkatapos niyang i-X nyo lang yan. Ayan. Ayan. Congratulations, you got 30 e-coins. Yan po, napakadali lang po niya. Kahit bata po kayong kaya itong laruin. Then, sa pag-withdraw po dito, ang kailangan po dito ay PayPal. Ayan, i-click nyo po yan para makapag-withdraw.